guys! It's me again. It's Mommy Ruthie. And today, share ko po sa inyo kung paano gumawa ng chicken barbecue ala Ruthie. At kung hindi pa po kayo subscribe sa channel na ito, please subscribe and share. And don't forget to click the notification bell para update po kayo sa mga susunod kong videos. Tara guys, samahan niyo ako! Hello guys! Ang isi-share ko naman sa inyo ngayon ay ang paggawa ng chicken barbecue ala Ruthie. Ito po naman yung version ko sa paggawa ng chicken barbecue. Una, imamarinate po muna natin siya sa toyo at 4 tablespoons of soy sauce. Ang ginamit ko pong part ng chicken ay yung legs niya. 3 piraso po ng legs yung minarinate ko for our chicken barbecue. Para manunuot yung lasa sa laman niya. Yung bawang, yung calamansi, paminta and sugar, at yung sesame oil. After po yan, lalagyan natin siya ng Delmonte and spicy ketchup.
Dalawang ganito. Ang bango. More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett? Vegetables. Vegetables. Here I come from the west side. The left side. The right brain drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me. Don't fry.